inyong lingkod, Dave Salvador. At ako ang tagakuha ng behind the scenes lab. Pero maganda rin yung Ito, interviewin natin ang artist natin. Ah, Kamusta naman ang shoot ngayon? ayun, ang hirap-hirap na pala mag-shoot dito. Nakakainis. Bakit naman? Mainit ba? Oo, mainit. Hindi ka talaga sa akin. Kitang-kita nyo naman kung paano inaayos ng ating director ang camera. Hirap na hirap. Pero lilipat naman tayo sa mga nag-makeup. Sure ka bang maganda yung kakalabasan ng Jeremy? Siyempre. Kasi nakakapagod to ang init. Saka kailangan maganda. Kaya, go. Push natin yan. Ikaw, Rachel, satisfied ka ba sa ginagawa niya? Okay lang. Ready naman tayo sa guitarista. Sure ka bang memorize mo ang chords? Ha? Sure ka bang memorize mo ang chords? Medyo. Maigi yan. Medyo lang naman. Ito po inaayos ang ating bed. Amo pa sa ata niya. Kasama si Roji at ang taga-ayos. ako, te. Hindi ka pa. Bakit siya pa ang ginamit niyo? At Ako, hindi walang kayo? kama. Pilipinas to. Bongga. Ito, rito ka. Ikaw, Roji, okay lang ba sa'yo na bed lang, ay gama, ito pa lang gagamitin? Oh, yeah. Mamaya ka na yan. Sure ah? Ito po ang take 1 ng first one. Tasyo, meron ba maging slide cutter? Oo, tapi lang ako. Pakita mo nga yung slide. Oo. Take 1 lang kami. Gagaling kasi namin eh. Okay na, try na sa Mobra. Okay. Oo nga. Okay, sige. Dala-dala lang. Ayan, nakikita nyo ngayon kung paano sine-prepare ang first one, take 1. Oh, huwag kayo mag-inarte! Oh, sabi ng direktor, huwag kayo mag-inarte. Direktor. Right. Ready ba yung ginagawa nila? Sumusunod ba sila sa'yo? Okay naman, okay naman yung ginagawa nila. Bumig naman sila kahit pa ko din. Pero normal talaga yun. Hindi na ako ganit sa uso. Isa pa namin na naging bed. Ito yung sopa, naging bed. Hindi ko alam kung paano nangyari to. Atan, paano mo ginawa yan? Ginalistada. Ang galing ng inyong imagination ah. Ay, utak ako dito pa. Balik na rin ako. Nice. Ganun talaga. Ayun, isa pa. Oy, hindi nakatake yun.
Go!